Oh, kumusta? Kumusta guys? Nakauwi na din ako sa bahay. Sobrang busy namin kanina sa shop because nga ano dito summer sale ba. So nakauwi na ako and then yeah, right now I'm making my food. It is actually 8 na ng gabi. And yeah, I have some mushrooms, an egg. So I'm gonna mix that and then yeah, then that's good enough for me. Okay, so guys, ito na yung mushroom ko. And it was actually, anong tawag nito? It was actually frozen. Tapos niluto ko ng ganyan. And then after, ilalagay ko na yung egg. Ilagay ko na yung egg. Pepper. Ito. Kita ba? There. So there's a club that you're apparently an investor in. Salt. People always ask me, do you ever get scared? I tell them, Yes. So, yun nga guys. Sobrang busy natin. And, yeah. Busy ang buhay. And, medyo nasad ako kanina sa work ko. Kasi yung, ano ko guys ba, yung, may workmate ako dati. Na naging close ko din siya. And then, I found out na may sakit pala siya ngayon. Nagka-cancer siya guys sa breast cancer ba. Grabe naman talaga ang buhay. Grabe talaga yung cancer na yan. Grabe. So, yan, nakakasad kasi medyo bata pa din siya, mga 42 or 43 years old ata. Tapos, I just found out yesterday. Pero hindi ko siya nakita personally. Nagpunta siya kahapon, which is I'm off from work. So, yung nagsabi sa akin yung mga ka-workmate ko lang daw. Tapos, nag-regards daw sa akin. And then, yeah, I'm just a little bit shocked. And, I don't know, it's like, of course, I want to send her a message and all that, but I'm also like, I don't know. Let's see. Let's see, but I'm praying for her because, my God, it's gonna be a very tough fight. I knew it personally kasi yung mama ko, nakaganon din. Pero sa mama ko, iba lang yun. Colon cancer ba? Tapos, sobrang hirap talaga. Sobrang hirap. I mean, mahirap siya sa person na may sakit, but also it's mahirap for the family kasi 'di ba hindi talaga, I mean, yung loved one mo makikita mong naghihirap ganyan. So yeah, pero anyway, nasa Denmark naman kami, and dito sa Denmark mas maayos yung nila, yung system nila dito ba, yung health system nila ganyan. Tapos hindi ka mag-worry ng mga bayarin, lang talaga yung may sakit, focus lang talaga sa pagpapagaling. Yun yung parang sobrang ganda dito sa Denmark. Pag ikaw magkasakit, ganyan, pupunta ka lang sa doctor and follow kung ano sasabihin ng doctor. Wala kang isipin ng mga bayarin, ganyan. So, yung family mo is makaka-focus sa pag-support sa iyo, and then ikaw mismo, syempre, pero parang focus lang talaga sa pagpapagaling. Sa Pinas, medyo mahirap kasi, hindi ka talaga makakapag-focus sa kasi hinahanap mo yung maghanap ka pa ng pera ba kung saan dapat, kasi ang mahal magkasakit sa Pinas. Grabe. So anyway, yung aking niluluto dito, sana naman masarap siya. Ito lang kakainin ko guys kasi sobrang pagod na pagod ako dito. Grabe talaga pag magtrabaho sa shop, no? Nagtrabaho ako sa clothing store. Pag ikaw talaga magtrabaho ng ganun, grabe yung sobrang busy. Yung paa mo ang sakit. Hoy, Ginoo. Pero of course I'm thankful na may trabaho ako ganyan. Pero pag summer talaga dito, yun talaga yung pinaka busy summer at saka yung Christmas. Grabe.
Luto na ba ito eh? Sana maluto na siya. I'm so hungry. Yung kinain ko the whole day, ano lang talaga guys, sliced bread. Kasi sa sobrang busy, hindi ako nakapag, ang tawag nito, hindi ako nagbaon ba. And then, pwede naman ako lumabas at bumili ng pagkain. Kaya lang, pag lalabas pa ako, it takes time. Tapos maglinya-linya pa doon, ganyan. Yung 30 minutes break mo, sobrang bilis lang yun. So, hindi na ako lumabas na may ano naman ako doon, may parang sliced bread ba, yun na lang yung kinain ko. Iniisip ko na parang, sa bahay na lang ako kakain. Survive naman kahit pa paano. Hindi maganda yung aking pagkaluto, pero okay na yan. Makain din yan. Anyway, kumusta yung buhay-buhay natin dyan? Kumusta kayo? Grabe, nawala ako sa YouTube ng medyo matagal kasi nga, nag-focus ako sa Facebook pa. Pero, sa Facebook, parang namang nadi-discourage na ako kasi ang tagal. Parang, gusto ko i-monetize na sana. Kaya lang, by invites na siya sa Facebook. Hindi pa rin ako na-invite. So, iniisip ko na parang, okay, instead of focusing sa Facebook na wala pang kita. I mean, may star naman. So, naisip ko na parang, okay, so dito na lang ako sa YouTube. Balik ulit kasi dito sa YouTube nakamonetize na ba? Ganyan. Luto ng gulong eh. My God, ang binti ko, my legs, my feet, everything hurt. Mga 3 minutes more, char. And then, kakain na tayo. Ito na guys, naluto na yung ating rice. Yung aking egg with mushroom. And then, may ketchup din ako. Daog na. Nabe-blurred man, eh. But anyway, that's my food. That's my dinner. So, inom muna ng tubig. Yung work ko ganina, guys, ano siya, from 9 in the morning, tapos natapos ng 7:15 ng gabi. How many hours is that, Martin? 9, 10, 11, 12. How many hours is that? I cannot remember. So 10 hours, guys. 10 hours ako nag-work today. 15 minutes, including breaks. 10 hours ako nandun, pero may all in all, may 45 minutes break ako. Bali, 30 minutes sa lunch time. And then, may 15 minutes na, ang tawag nito? Coffee break. Ganyan. Okay naman. I'm not complaining, guys, ha? Okay naman talaga. Happy talaga ako sa work ko ngayon. Kasi, yung mga workmate ko ba, mababait, ganyan. Okay yung samahan namin. Pero, my God, yung alam mo yung parang feeling mo tumatanda ka na parang yung legs mo nga ang sakit. Pero ganun talaga. At least I have it way better kasi I know some na parang yung trabaho talaga sobrang mahirap din. Yun. Anyway, unang tikim. Good. Tulid ng tinai. Tomorrow is Saturday. Yung work ko is from 8 to 4. So, medyo, short day. It's very nice. At least, pag off ka ng 4, parang you have a lot of hours pa you can do other things when you get home. Pero pag off ka ng 7, wala ka nang magawa. Pagdating mo sa bahay, parang wala na. Na lang, eat, tapos ready for bed, ganyan.
Kahapon pala nanood kami ng sine, guys. Yung pinanood namin si Brad Pitt. My God! Itong si Brad Pitt, no, 61 years old. Pero grabe, yung dating niya parang hindi talaga tumatanda ba. Ganda ng movie. Very long movie, actually almost 3 hours. Pero maganda siya. Very entertaining. So, panoorin nyo yun. Yung pangalan is F1. F1, basta si Brad Pitt yung, nagadala ba? Nagada. Anyway, guys, bye. Mag-concentrate na muna ako sa kain ko dito. See you when I see you. Maybe tomorrow. Maybe the next day after. Let's see. Have a great day. Bye-bye.